Welcome back to my YouTube channel. Ang gagawin namin ngayon, ni Ate Mai, magmumukbang kami. Ready na ba kayo guys manood ng mukbang? Meron kaming kimchi. Ito ba yon, Ate Mai? Kimchi. Dito na lang kami magmumukbang sa bahay. Ay magsasangyupsal kasi mahal sa labas. Meron kaming shashat. Ito. Potato fry. Yan, potato fries. May delight para cheeser. Ito yung kimchi namin guys. Dip dressing. Dip dressing. Yan, sarap. May prutas din kami. Anong prutas na to? Tiras. Tiras. Tapos, mango. Bago kami magtagay, ito muna daw inumin namin. Yakult. Ay, rao. Mati dito ay. Mukbang. Ay, Kaya rin dyan sa ilalim. Sa ilalim na, Misa. mayroon kaming barbecue guys. Oh. Tsaka hipon. Meron din hipon. Yakult. Tapos na si Ate Mai magluto. Saan si Sawan? Ito. Alas dyan, Ira. Mayroong maliit. Ay, wow! Try natin yung first time namin uminom nito ni Ate Mai. Try natin yung lasa. Ano ba yung alam nyo? Kunti-kunti lang ba to, Ate Mai? Parang gin lang ba to? Hindi ko alam. Hindi ka pa nakatry? First time pala, no? Ngayon guys, dadambot ako guys. Umalis ka dyan, guys. Sa amin tumukbang namin to. Happy New Year pala, guys. Puro guys, Pang patanggal ng bulate. kabag. Try ko nga. Yakult muna, no? Bigyan nyo rin guys, si Ira ng Yakult. Iba lasa. Kawawa naman. Wala siyang lasa, Ate Mai. Stick. Ayun o. Medyo mapait. Stick. Yung kalbo na ba? Yung kalbong tipo, bigyan nyo rin ng lakot. Ano? Yakult. Yan yung Yakult. Ganito siya. Pulutan tayo. Ayun, nalaglag. Guys. Bang! Naparami naman ito. Hindi bagay chopstickin, Ate Mai. Maraming nadadamot na palaman. Ay, ano Bigyan nyo sauce? rin si Ira ng ano, Yakult. Sarap. Yakult. May ano dyan, batang kalbo na may tipo. Tapos, nalagyan ng dressing. Tanain na. Ganyan. Pakotin. Tapos nakainin. Kaya nakakain mo? Sarap. Try, ikaw naman, Ate Mai. Hindi ka pa natagay. Maya. Mukbang muna daw kami. Parang nasa restaurant tatlo ah. Ang ingay. Kimchi. Huwag, naka-video yan. Ano lasa ng namin, nasa Pades. first time ko kumain ng kimchi? Papo kayo dito ba? Ha? Papo kayo kimchi. Ang sarap! Ang sarap pala. Bilyar pang ni mamaya. Maanghang. Samgyup. Parang binuro lang siya noon na Pechay Bagyo. Pechay Bagyo nga, binuro. Kimchi. Sarap. Magkano yung isang bote? Nagto 200. Kamal pala. Jade! Crystal Jade, dito kami. Magmumukbang.
Kain mo sa ina. Kain ka. Ayoko. Ayaw. Bilaan pa ako. Pwede rin. Ganito. Lagyan mo siya ng... Nagbubo ka na. Yan. Saw-saw. Ay, dumi. Harap. May kalbo. May kalbo po. Na bata. Nila akong kamay. Nagigit. Ay, naku. Yan na. Nakikita yan. Ayan na. Anong kalon? May kalbo. Oh. Wala siyang lasa, Ate May. Parang tubig lang. Pineapple. Ay, wow. Sarap. Pwede yung pang chisel. Live. Ay, tulis naman. Vlog. Vlog. Ito na nga yung animan ko. May kalbo. Ay, hipo naman. Bata. Patikim ng hipo. Shrimp. Di ba sabi mo papalaman, Ate May? Pwede hindi. May balat pa to. Ay, babalatan ko pa. Hindi na? Diretso na kain yung balat. Ano na? Yung meron mo kumain na. Try natin. Ibalot sa... Pwede rin ibalot siya dyan. Pwede rin hindi. Ganito na lang. Ganito guys Napili. Harap. Pag ako na tingit ng balat, Ate May. Hindi yan. Mukbang na. Kanina pa pala. Ikaw ba? Mukbang na. Irak ng kadi wala nang ano. Yan. Pari mana kali-kali. Natumba yung cellphone. Uri. Bisaya Huwag mo si galawin Bobo. kasi matutumba yung ano. Ano to sa? Peras. Ano ganas? Prutas. Saan yung product Sarap pala yan? yung kimchi. Saan Kunin mo yung product? sa kaldero nga. Lagay dito. Ano makalitrabaho? Eh, binawisan ako. Isang tagay pa lang. Naman sa baba. Ha? Lagay mo na dito ba para mainit nga. Binawisan ako. Bulag ka? Hindi grabe ka na. Naka ano lang, eyeglasses, bulag na. Grabe. May tipo. May Ito yung shabu-shabu. bigyan yung hotdog sa tipo. Tatakpan. Ay, mashed potato pala yun, Chris. Hindi fried. Mash. Yan. Oo, ang tawag dito. Mashed potato. May tipo. Mashed potato. Isang shot pa lang, Ate May, pawis na pawis. Wala talaga tayong electric. Ano, Ate May, ikaw naman? Tagayan kita. Ako? Ako ba? Hindi ikaw, bakit tatagay ka? Saan ko lang? Ate May. Ay, kala ko ako. Anong lasa? Masarap. Yakot muna namin mo Hotdog mamaya kaya hotdog. Walang lasa siya. Ay, may hilo ah. Huwa ka na yakot mo. Takpan. Bigyan yung tipo Ay, ng hotdog. pineapple. Di ba walang lasa? Ah, Hindi siya mapakla din. Kumain ka dyan! Dami! Ay, salamat sa Diyos. Busog na ako. Busog ako ah. Oh, busog na rin daw sa likod. Ayun siya, busog na. Parang jacket eh. Ano ka na ako nakain ha? yung sakit. Mm. Kukain ko yung sakit. Wag. Huwag na kami di Bago po ito sa kami. Una nga, di na kami magkaon. Gamok
Mukbang, di ba nag- Hindi, nagchat tayo, di ba? Masang-masang. Nagabukbang, sige ngata. Mas kita na nga ngata. Di ba pala lasa ng kimchi? Masarap pag sunod-sunod. Iba na. Kaumay din. Yung kimchi. Kalbo. May tipo. Kalbo pa. Naku, nandiyan yung tipo. Matuso ka nito, Ira. Ako? Hindi ka pwede nito kasi may alak to. Ay. Bawal sa bata. Bakit siya dahil? Hindi na yung bata. Dalaga na naman. Bigyan mo yung bata. Hotdog na lang sa'yo. Eh? Bala ka. Ayoko. Anong kakainin ni Ira? Gusto. Hotdog. Ayoko. Hindi mo kasi mapasibakan pag gusto. Busog ka ba? Huwag na. Pero kumain. Titignan lang kayo. Sige. Titingnan na pa tayo. Bait mo naman, Ra. Ako? Hmm? Dahil ako? Bait naman. Saka mo sa vlog. Hindi. Hindi makulit na kapitbahay dito ng Ate May. Ng bata. Nagbablog kami. Huwag mo galawin ang video. Kaya nga. I-upload ko yan sa YouTube. Best. Mm-mm. Ayun ang kakain. Naparami. Ayaw ka doon kasi baka mapasok ka ay. Ayoko. Tayo na, mahal na pagpupulot mo ni Tayo na. Kalog ka. Wala na. Dito yan. Ay, hato si Kalbo. Wala ka nga ba? Ayaw mo kumain? Ano kaya yung dalawa? Marami ka tayo. Iba lang ito. Ako. Ano ba yan? Ano kata? Na. Hindi, si Jade ang marunong. Tama bakit? Kaya mabilis mo palasing. Kasi isang shot pa sa'yo. Ayaw ko yan. Gusto. Marami. Ate Mike. May lamig, di ba ito? May lamig. Hindi yata ako nalalasin sa... Saan ba ito? Ang pangalan ito? Chamisul? Ay! Suju? Sa pulutan. Pulutan ako nalalasin. Mga ulo lang pala to Ate May ng ano, pusit. Ayun. Kapag talaga, masarap yung ano ko. Yung Huwag nito. Maanghang. Bye guys! Tapos na kami mag-samgyup mukbang. And if you like this video, please like and share. Like and share. Subscribe. Like and subscribe. Then share. And share. Thank you guys. Bye. Bye. Happy New Year. Bilbil namin ang lalaki na guys. Okay lang yan. Lalasing kami sa mukbang. Bye guys. See you next vlog. See you. Hindi ko na mapindot Ate May.